Good day, kids! Welcome sa ating panibagong school year. Kamusta kayo? Handa na ba kayo sa panibagong lesson para sa mathematics? Magaling! Alam kong excited na kayong lahat. For this week, our topic is about sets. Are you familiar with this? Salamat sa inyong mga sagot. Marahil, ang iba sa inyo ay may idea na, at ang iba ay wala. Huwag kayong mag-alala. Pag-aaralan natin ito ngayon para mas maunawaan ninyo ang mga ito. Before we start the lesson, let us know first the goals of this week's topic. Goals. Number 1, illustrates and describe the union and intersection of sets and the difference of two sets. 2, illustrate the complement of a set. And number 3, uses Venn diagrams to represent sets, subsets, and the set operations. Subukin muna natin ang inyong idea sa aralin. Let's try. Identify the possible answers for the statements below. Number 1, all the provinces in Region 4A. Number 2, numbers greater than 8. And number 3, vowels in English alphabet. May idea ba kayo sa mga ito? Alam kong alam ninyo ang mga sagot. Sige nga, subukan ninyo. Ano-ano ba ang mga probinsya na matatagpuan sa Region 4A? Mahusay! Ito ay ang Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, at Quezon. Now, what are the numbers greater than 8? Very good. All the numbers greater than 8 are the possible answers. Example of the answers can start with 9, 10, 11, 12, 13, and so on. Uulitin ko, lahat ng numbers na mas malaki sa 8 ay maaaring maging sagot. Kaya kung makikita ninyo, may tatlong tuldok tayo sa tabi ng 13, na ang ibig sabihin nito ay marami pang maaaring maging kasunod. Lastly, vowels in English alphabet. What are the vowels? Right, the vowels are A, E, I, O, U. Mahuhusay kayo, kids! Salamat sa inyong pakikiisa sa ating gawain. Alam ba ninyo na ang mga sinagutan natin kanina ay halimbawa ng mga sets? At upang mas maintindihan ninyo, simulan na natin ang aralin. Set. What is a set? Please read it silently. Set is a well-defined collection of objects, things, or symbols. O ito ay mga koleksyon o pinagsamang mga grupo ng mga bagay o simbolo sa ating paligid. Halimbawa ang mga larawang ito. Ano kaya ang nasa unang larawan? Anong set kaya ang mga ito? Tama! Ito ay set ng mga school supplies. How about the second picture? What set is this? Very good. This is a set of musical instruments. Ano naman ang nasa huling larawan? Anong set kaya ang mga ito? Magaling! Ito ay set ng mga simbolo sa daan o kalsada. Elements. Please read it, kids. Elements are the individual objects in a set. It is also called members. Ang elements o members ay ang mga isa-isang parte ng mismong set na ibinigay. The symbol is used to indicate that an object is an element or member of the set. This symbol means
set membership. Now let's have the 3 ways to describe a set. Number 1, by definition o pagpapaliwanag. Sa pamamagitan ng mga salitang ibibigay, malalaman na natin kung ano ang mga set na hinihingi o idinidescribe. Example, set of numbers from 1 to 5. Ibig sabihin, ang set natin ay binubuo ng mga bilang mula 1 hanggang 5. Number 2, by listing its members. Members are the pieces of elements in a set, o ito ang mga objects na nakapaloob sa ating set. Dito, ang dapat nating gawin ay ilista ang mga member ng ating set para ma-describe natin ang mga ito. Halimbawa, 1, 2, 3, 4, 5. And number 3, by set notation. Dito naman gagamit tayo ng symbols para maipakita o ma-describe natin ang ating set. Halimbawa, n is equal to curly brackets 1, 2, 3, 4, and 5. Ibig sabihin nito na ang set n ay binubuo ng mga members na 1 to 5. Primary color is equal to curly brackets red, yellow, blue. Ang set ng primary colors naman ay binubuo ng members na red, yellow, at blue. Capital letters are used to name a set, and small letters are used to refer the elements of a set. The circle and rectangle are used to represent sets. Let's describe the elements of the set. Kagaya nga ng sinabi ko kanina, capital letters ang gagamitin para magpangalan tayo ng set. Maliban naman sa numbers at pangalan ng tao, bagay, lugar o pangyayari, maliliit na letra naman ang gagamitin natin para sa ating members o elements. At ang circle at rectangle ang gagamitin natin ng mga simbolo para sa ating mga sets. Example, we have circle and it represents set A and its elements or members are 4, 6, 8, 10, and 12. How do you describe set A? Papaano natin ito i-describe? Very good. If we are going to define the set in the circle, we have set A is a set of even numbers from 4 to 12. If we are going to list it, we have 4, 6, 8, 10, and 12. And if we are going to have set notation, we have A is equal to 4, 6, 8, 10, and 12. Ngayon naman, tayo ay may bilog para sa set B. At ang mga elements o members nito ay ang bilang 1, 2, 3, 4, 5, 6. Papaano natin i-describe ang set B? Mahusay! Kung tayo ay gagamit ng definition mula dito, ito ay set B is a set of counting numbers from 1 to 6. Kung tayo naman ay gagamit ng listing o ililista natin ang mga elements o members nito, ito ay 1, 2, 3, 4, 5, 6. At kung tayo ay gagamit ng set notation, ito ay B is equal to 1, 2, 3, 4, 5, 6. Now, let's analyze set C in the circle. Can you see any elements here? Very good. Set C has no elements. Set C is an empty set or a null set.
It has no elements or members. Muli, ang empty set or null set ay walang mga members o elements. These are the symbols for null set. Null set is a subset of any set. Mamaya, pag-aaralan natin kung ano ba ang subset. Lastly, let us have the circle that represents set D with the elements or members 1, 2, 3, 6, 9, 18. How can we describe set D? Right. If we are going to define the set, we have set D is the set of the factors of 18. Factor ito ng 18 dahil maaari nating gamitin itong mga numbers na ito upang makakuha ng sagot na 18 kung tayo ay magde-divide o magmumultiply. Halimbawa, 18 divided by 1 is equal to 18. 9 times 2 is equal to 18. 6 times 3 is equal to 18. And if we are going to list it, we have 1, 2, 3, 6, 9, 18. And if we are going to have set notation, we have D is equal to 1, 2, 3, 6, 9, 18. Pag-usapan naman natin ang universal set. Pakibasa nga ito. Universal set are all the elements in all given sets. U is the symbol for universal set. Kapag sinabing universal set, lahat ito ng mga elements sa mga set na ibinigay. What is a subset? Please read. Subset has the elements that are member of another set. This is the symbol for subset. Sa madaling sabi, ang isang set ay magiging subset lamang kung ang mga members o elements nito ay parte ng isa pang set na ibinigay. Aralin natin ito. Set U is the universal set and it is the set of numbers from 1 to 10. Muli, ang set U ay universal set na may elements mula 1 hanggang 10. Lahat ng elements sa loob ng parisukat ay member ng universal set. Bilangin nga natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. Kung isusulat natin sa set notation ang universal set, ito ay U is equal to 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pag-usapan naman natin ang bilog sa gitna ng ating universal set. Set Q is the subset of U, and it is the set of even numbers from 1 to 10. Ang set Q naman ay subset ng ating universal set. Ito ay subset dahil ang elements o member nito na 2, 4, 6, 8, 10 ay member o nakapaloob sa bilang na 1 to 10. Kung bibigyan natin ito ng description, ang set Q ay set of even numbers from 1 to 10. Sa set notation, ito ay Q is equal to 2, 4, 6, 8, 10. Therefore, set Q is a subset of universal set or U. Cardinality of set. It is the number of elements contained in that set. It is written as, this is read as the cardinality of set A.
Kapag sinabing cardinality of set, bibilangin lamang natin ang mga elements nito. Ang nasa loob ng parenthesis ay ang pangalan ng set, kaya maaari itong magbago. Example, the universal set, or U, is equal to 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. And it has the cardinality of 10. It is written as, and will be read as the cardinality of universal set is 10. Can you try this? Q is equal to 2, 4, 6, 8, 10. What do you think is its cardinality? Very good. Set Q has the cardinality of 5. It is written as, and will be read as the cardinality of set Q is 5. Set operation. Before we proceed to the set operation, let's know first what is Venn diagram. Venn diagram. These are diagrams that make use of geometric shapes to show relationships between sets. Sa Venn diagram sa ating aralin, gagamit tayo ng circle at rectangle upang ipakita ang mga relasyon ng mga set sa isa't isa. Ito ang mga halimbawa ng Venn diagram na maaari nating magamit sa ating aralin. Set operation is using Venn diagram or shapes to show relationship among sets. Gagamit naman tayo ng Venn diagram sa ating set operations upang maipakita rin natin ang relasyon ng ating mga set sa isa't isa. What are set operations? Ito naman ang mga set operations na pag-aaralan natin ngayon. Number 1, union of sets. Number 2, intersection of sets. Number 3, difference of two sets. And number 4, complement of sets. Let's have the sets below for the union and intersection of sets and difference of two sets. Set A is equal to 1, 2, 3, 4, 5, 6. And set B is equal to 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ito ang mga elements ng set A. At ito naman ang mga elements ng set B. Now, let's discuss the set operations. Number 1, union of sets. It is all the elements found in both sets. This symbol means union. Kapag pinag-usapan naman ang union of sets, ang gagawin lamang natin ay ipapakita natin ang pagsasama-sama ng lahat ng elements ng ating mga sets. This is the representation of the union of set A and set B, and this is the symbol. Example, ito ang mga set na ibinigay natin kanina. At ito ang union of set A and set B. The union of set A and set B is equal to 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. Muli sa union of sets, kailangan nating ipakita sa Venn diagram na magkakasama sila at ililista natin sa set notation ang mga ito ng sama-sama. Marahil kayo ay nagtataka, bakit isang beses lamang isinulat ang elements na 4, 5, 6 kahit na parehas itong nasa set A at set B? Upang mas maunawaan ninyo, pag-aralan natin ito.
2. Intersection of sets. It is the common elements found in both sets. This symbol means intersection. Ang intersection of set naman ay ang mga elements na magkapareho sa mga sets na ibinigay. Ito ay ilalagay natin sa overlapping portion sa gitna ng ating Venn diagram. Muli, ito ang simbolo ng intersection. This figure shows where we should put the intersection of the set A and set B. And this will be written as this. Dahil ang pagkakapareho ng ating set A at set B ay 4, 5, 6, nararapat lamang na ito ay nakapalagay sa overlapping portion ng ating Venn diagram. At ito ang ating intersection of set A at set B. Number 3, difference of two sets. It is denoted as A minus B or B minus A. A minus B means the difference of A and B. And B minus A means the difference of B and A. A minus B, or the difference of A and B, is the set of all elements of A that are not elements of B. Sa madaling sabi, aalisin natin ang elements ni B kay A. B minus A, or difference of B and A, is the set of all elements of B that are not elements of A. Sa madaling sabi, aalisin natin ang elements ni A kay B. Ito ang magiging sagot sa ating A minus B, or difference of set A and B. Kung mapapansin ninyo, ibinawas lamang natin ang lahat ng elements ni B kay A. Kaya ang natira ay ang mga elements na 1, 2, 3. Ito ang magiging sagot sa ating B minus A, or difference of B and A. Dito naman ay ibinawas lamang natin ang lahat ng elements ni A kay B. Kaya ang natira ay ang mga elements na 7, 8, 9, 10. Now let's discuss complement of sets. And let's begin with complement of set A. It is denoted by A apostrophe, and it is the set of all elements that are not in set A but in the universal set. A apostrophe denotes complement of set A. Ang ibig sabihin nito ay elements na hindi kabilang ang set A ngunit nasa universal set. Halimbawa ang nasa larawan ng universal set na 1 to 7. Ito ay may subset na set A na may elements na 1, 2, 4. At ang set B na may elements na 2, 3, 5. Ang complement of set A nito ay 3, 5, 6, 7. Dahil inalis lamang natin ang element ni set A sa mga ito. Huwag malilito, kapag sinabing complement ng set A ay hindi kabilang ang mga elements ng set A sa magiging sagot. Complement of set B. It is denoted by B apostrophe, and it is the set of elements that are not in set B but in the universal set. B apostrophe denotes complement of set B. Ang ibig sabihin nito ay elements na hindi kabilang ang set B ngunit nasa universal set. Muli, halimbawa ang nasa larawan ng universal set na 1 to 7. Ito ay may subset na A na may elements na 1, 2, 4 at set B na may elements na 2, 3, 5.
Ang complement of set B nito ay 1, 4, 6, 7. Dahil inalis lamang natin ang element ni set B sa mga ito. Muli, huwag malilito. Kapag sinabing complement ng set B, ay hindi kabilang ang elements ng set B sa ating magiging sagot. Nakakatuwa at nakatapos na tayo ng isang aralin. May natutuhan ba kayo? Magaling! Alam kong marami kayong napulot na aral sa ating aralin. At upang malaman ko ang inyong mga natutunan, tayo muna ay mag-review. Let's review. Match column A with B. The choices will be A. Cardinality of set, B. Universal set, C. Set, D. Subset, and E. Null set. Number 1, it is a collection of objects, things, or symbols. Number 2, an empty set. Number 3, contains all elements in all given set. Number 4, numbers of elements in a set. And number 5, its elements are member of another set. Okay, now, let's answer. What will be the answer in number 1? Very good. The collection of objects, things, or symbol is letter C, set. Ano naman kaya ang sagot sa number 2? Mahusay. Empty set is letter E, null set. For number 3, contains all elements in all given set. The answer is right. It is B, universal set. Next, number 4, the number of elements in a set is correct. It is A, cardinality of set. At panghuli, anong sagot sa number 5? Tama! Its elements are member of another set is D, subset. Talagang pinapahanga ninyo ako, kids! At upang mas mahasa pa ang inyong kaalaman, sagutan ninyo ang mga practice exercises na ito sa inyong mga papel. Ang mga practice exercises na ito ay makikita rin ninyo sa inyong mga modules. Umaasa akong matatapos ninyo ang inyong mga gawain. Laging mag-ensayo sa math dahil the only way to learn mathematics is do the mathematics. This is your Ma'am L.A. Thank you and see you next week.